Ano yan, mga kaprobinsya? Yun, taguan ng mga bangka nila dito kapag bumabagyo siguro. Ayun, no? Diyan siguro sila nagtatago. Bay Park, you know? Ayos to, mga kaprobinsya, oh. Sa mga taga rito, yan. Medyo matagal-tagal na hindi nakaka-uwi, mga kaprobinsya. Comment nga kayo dyan, mga kaprobinsya, kung naabutan nyo na yung ganitong attraction dito sa Atimonan, no? Welcome back, mga kaprobinsya! Welcome sa ating panibagong vlog dito sa ating YouTube channel. At nandito tayo ngayon sa may Atimonan, Quezon, mga kaprobinsya, no? At maglilibot-libot tayo dito sa bayan ng Atimonan, mga kaprobinsya. Yan. Iikot tayo dito, tingnan natin kung maganda ba yung bayan ng Atimonan para kahit paano naman magkaroon kayo ng idea sa mga bayan dito sa Quezon Province, no? Yan. At isa na nga itong bayan ng Atimonan, Quezon. Siyempre, sa ating mga OFW, mga kaprobinsya, no? Alam ko, sa mga kababayan natin na mga nasa ibang bansa, nagtatrabaho, na medyo hanggang hindi nakaka-uwi dito sa kanilang mga probinsya o sa kanilang mga lugar. Lalong-lalo dito sa may part ng Quezon Province, mga kaprobinsya, no? Ang video na to, mga kaprobinsya, ay para sa inyo. Iikutin natin yung mga ilang bayan dito sa Quezon. At kung bayan nyo, mga kaprobinsya, yung ating maikot, yan. Sana, kahit pa paano, mga kaprobinsya, ay maibsan man lang yung inyong pangungulila sa bayan na pinagmulan nyo, no? Yan. Kasi, mga kaprobinsya, alam ko, kapag matagal ka nang hindi nakaka-uwi sa lugar nyo, lalo kung nasa ibang bansa ka or kahit nasa ibang lugar ka lang dito sa part ng Pilipinas at medyo matagal-tagal ka nang hindi nakaka-uwi, medyo nami-miss mo rin yung lugar nyo, yung update, kung ano ng pagbabago sa pinakalugar nyo mismo, kahit hindi siya mismong barangay nyo o kahit sa bayan nyo lang, kasi sigurado ako kung taga rito ka ay kabisado mo yung bayan mo, no? At ngayon, mga kaprobinsya, ay itong ating lilibutin ay bayan ng Atimonan, Quezon. Ito na yun, mga kaprobinsya. Yan, no? Yan. Ito, mga kaprobinsya. Yan, no? Pag dito tayo sa kanan, papunta yan ng Gumaka, Bicol. Yan, papunta yan doon. At pag dito naman tayo sa bandang kaliwa, yan, papasukin natin itong side na to. Papunta yan ng proper town ng Atimonan, no? Hindi muna tayo dito dadaan. Dito tayo. Gagawa natin ng panibagong video yan dyan. Puntahan din natin yan. Dahil isa rin yan sa magandang way pag pupunta ka ng Bicol, no? Yan. Tingnan natin kung ano yung maiiwasan mo kung sakaling dito ka dadaan, no? Yan. Ito yung bayan ng Atimonan. Okay, mga kaprobinsya? Ano kaya ang mall nila rito, mga kaprobinsya? Meron kaya? Uy, isa. Sigla rin pala itong bayan ng ng Atimonan, oh. Pwede ka mag-business dito, mga kaprobinsya, oh. Wow. Diba? May mga kanto-kantuhan rin sila. Sigla to, siguro pagkahapon to, mga kaprobinsya, madaming tao dito. Tama lang na may bypass road doon, mga kaprobinsya, kasi ito sigurado traffic po dito pagdating ng hapon. Anong oras pa nga lang, alas 2 pa lang. Masyadong labasan ng mga tao, mainit pa kasi. Diba? May mga malaking department store din, meron din mapunta doon sa kabilang side na yun. Ayos din. Sa mga tiga rito, mga probinsya, yan, ito na yung bayan nyo. Papasok tayo dyan sa mga kali-kali para at least maikot na lang natin itong lugar nyo. Yan.
Dito tayo mga kaprobinsya. One way ata yan dyan. Oh. Uy, ano to? Parang papuntang ano to ah. Papuntang dagat ah. Pero, wow, uy. Parang may ginagawang ano dito mga kaprobinsya. Dito tayo. Tingin tayo dito sa dagat. Yun, no? Wow. Ito, may parang bagong ginagawa dito mga kaprobinsya. Kung taga rito ka, ito yung sigurong pagbabago. At kung medyo matagal ka na hindi nakaka-uwi, no? Yung dagat, oh. Yun. Ito yung pagbabago dito. Malaki ito dito. Siguro dati dito hanggang dito yung dagat mga kaprobinsya, tinambakan lang to. Tingog tambak lang yan eh. Hindi ko alam kung anong gagawin dito. Yan, ito yung update dito mga kaprobinsya sa inyo. Ito, medyo may mga kasulok-sulukan na to eh. Oh, dito, mga po. Tabi-tabi na rin pala yung mga bahay dito, mga kaprobinsya, oh. Oh. Parang Metro Manila na rin, no? Walang pinagkaiba sa Manila, mga kaprobinsya. Ganito rin. Oh, di ba? Oh. Wow, madami din mga paninda, oh. Dami din mga establishment, mga negosyo. Pwede pala dito ng negosyo, eh, oh. Buhay na buhay din. Yan. Ito yung pinakabayan nyo mga kaprobinsya, ha? Ito yung pinakabayan ng Atimonan. Wow. Oo, pasok tayo dito. May tulay. Maano din, masigla. Kaya kung magnenegosyo ka rito, buhay na buhay mga kaprobinsya, no? Yan. Eto, ano to? Parang ano nila? Parang barangay road. Eto. Ano yan mga kaprobinsya? Yun, taguan ng mga bangka nila dito kapag bumabagyo siguro. Ayun, no? Yan siguro sila nagtatago. Ilog. Tapos kadugtong lang yung dagat. Ayun, no? Ayos din, no? Yan. Ano to? Barangay Caridad, ibaba. Sa Barangay Caridad. Ang dami mga tricycle, ang dami rin tao, mga kaprobinsya dito sa Atimonan, no? Yan. Ito yung ilog nila. Yun, no? Yung kanilang pinaka-ilog. Laki din ang ilog nila, no? Paano kaya pag bumaha ito mga kaprobinsya? Bumabaha rin kaya ito? Lalo pag yung mga malalakas yung bagyo, malalakas yung ulan. Sa kaya nila tinatago yung kanilang mga bangkain. Ayun, no? Oh. Ayun mga kaprobinsya, oh. Wow, lawak. Hindi siguro dito maningwit. Ang itong oras, sarap maningwit dyan, malilim na. Yun. Yung pinakasentro ng bayan ng Atimonan, mga kaprobinsya. At sa mga tiga rito, yan.
ito na yung inyong bayan, mga kaprobinsya. Inikot na natin, Hindi man siguro natin naikot yung pinaka-loob-looban talaga, pero at least yung sentro ay nadaanan na natin. At nandito yung inyong munisipyo. Yan, madadaanan natin dito yung munisipyo nyo sa may unahan. Yan. Ayun, yung kanilang simbahan, Yan. Yan. Dito, yan. This way. Yan. Yan yung kanilang simbahan, mga kaprobinsya. Yan, pero hindi na tayo papasok. Kasi may misa. Yan. Yun. Ang dami mga establishment dito, At yan yung munisipyo nila. Yun, simple lang. Pero cute. Ba? Yun, mga kaprobinsya, dami mga establishment dito, At buhay na buhay kung meron ka mga negosyo na balak buksan. Dito ay talagang panalo dahil maganda yung lugar at matao. Parang wala din pinagkaiba sa mga lugar sa Maynila. Yun. Uy, mukhang may maganda rito, mga kaprobinsya. Ayun, Wow, pasok tayo dito. Yun, Wow. Parang ano to dito, Parang pinaka-bewok nila dito, Yun, Uy, ganda rito, mga kaprobinsya. Ayos, The best, Wow, ganda. Yun, Wow, solid. Siguro maraming mga magjojowa-jowa dito. Ayun, Wow. Bay Park, Ayos to, mga kaprobinsya, Sa mga taga rito, yan. Medyo matagal-tagal na hindi nakaka-uwi, mga kaprobinsya. Comment nga kayo dyan, mga kaprobinsya, kung naabutan nyo na itong ganitong klaseng attraction dito sa Atimonan, Yun, Medyo masungit lang yung dagat, pero at least maganda naman dito, mahangin, ayun, Wow. Solid. Sarap ng simoy ng hangin dito. Wow. Siguro marami tong tao dito kapag maganda yung panahon, Yun, Wow. Ganda. Tapos meron pa silang pearl. Ayun, Magkano kaya yan pag binenta? Yun, Yun. Parang tumatalsik na lang dito yung dagat. Ito pala yung Atimonan, Quezon, mga kaprobinsya. Ganda naman dito, mga kaprobinsya. Tarito, gana. Yun, mga kaprobinsya. Andito tayo ngayon sa may unahan ng Atimonan, At yun, Kikita nyo ba yan, mga kaprobinsya?
May sirena, no? Ay, no? Tagal niya yung nakaupo, mga kaprobinsya, mga ilang taon na siguro, no? Nag-aabang siguro ng jowa yan. Hindi pa rin dumadating yung jowa niya. Yan, yan. Yan, mga kaprobinsya, oh. Uy! Ganda, mga kaprobinsya, no? Coastal Road, no? Yan. Wow! Saan talaga, mga kaprobinsya, kailangan mo lang din mag-explore, no? Eto, sarap magtambay dyan sa kabandang hapon o gabi, mga kaprobinsya, no? Magmuni-muni, nakaharap ka sa dagat, yan. Yan ang isa sa pinaka mabisang pangtanggal ng stress, yung ganyan, no? Okay! At yun, mga kaprobinsya, hanggang dito na lang yung ating vlog para sa paglilibot natin sa bayan ng Atimonan, Quezon. At nakita nyo naman, mga kaprobinsya, napakaganda rin pala ng bayan ng Atimonan, no? At kung hindi ka pa nakasubscribe, mga kaprobinsya, mag-subscribe ka na. Para sa ganoon, mga kaprobinsya, ay palagi kang update sa mga kaganapan sa ating YouTube channel. At kung saan man tayo pupunta, ay lagi kang updated, mga kaprobinsya, no? At yan lang, mga kaprobinsya, hanggang sa muli!